pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Calo City, Pangasinan na outreach, ay magsisimula na po, mga minamahal, kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po pumasok dito po sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen? Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines niya, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At kabalikat po, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Ngayon po ay ating pong midweek service, amen? Ating pong muling papupurihan ang ating pong pinakamamalaping pasasalamatan, sasambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? At tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalaping sapagkat muli tayo po ay idinako muli ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa dakong ito, amen, patuloy na binibigyan ng privilege ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, na tayo po ay malaya, amen, na nakapagpupuri, nagpapasalamat sa Kanya at sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kaya sa ating pong pagkakatipon, mga minamahal, amen, wala tayong ibang iisipin kundi kung paano natin mapapaluguran ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kung paano natin mapapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa Kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin, amen. Sa kagandahang loob na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, na tayo po ay pinagaling sa ating mga karamdaman, amen. Nilinis ang ating mga ketong, mga bulag na kakita, mga bingi na karinig, mga pipi na kapagsalita, mga pilay pinalakad ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Mga wasak na tahanan muling binuo, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sa kagandahang loob, amen, ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalaping Diyos. Ano ang ating maigaganti? Amen? Paano natin mababayaran? Amen? Ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po ay patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Aklat ng awit 22:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, ating susundin lahat ng Kanyang mga alituntunin, lahat ng mga utos ng ating pong pinakamamalaping Diyos, ating didinggin at ito'y ating gaganapin, mga minamahal. Amen. Yan nasabi po, mga minamahal ng Ebreo, amen, 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? Ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay itinulad, inahalintulad sa isang magnanakaw. Amen? Na hindi alam kung anong oras, mga minamahal, darating ang ating pong pinakamamalaping Diyos. Kaya sinasabi po, tayo po ay laging maghanda, mga minamahal. Amen? Ating pong babantayan ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, amen, ang kaaway, mga minamahal,
naghahanap ng masisila, mga minamahal. Amen? Masisila, galit na galit ang kaaway, mga minamahal, sapagkat alam niya, kakaunting panahon na lamang ang nalalabi sa kanya, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, lalo tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Diyos, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, na tayo may mag-aralan sa isa't isa, sapagkat ating namamalas, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At anong una po nating isasagawa sa mga oras na ito, mga minamahal, ay tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat ng Awit, 101 hanggang 2, ito po ang nakasulat. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Aklat muli ng Awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay ng inyong lahat na mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Tayo po ay lalapit sa ating dakilang Diyos ng may kagalakan. Amen? Na tayo po ay nagpupuri, umaawit ng mamakalangit na awitin. Amen? At ating ipapalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapang Diyos na may tinig ng pagtatagumpay, sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, nananahan ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? At kapag nananahan ang ating dakilang Diyos sa ating mga pagpupuri, kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng mga problema, suliranin, ating pong dinadala, mga minamahal, lahat yan mawawala dahil sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat muli ng Awit 154, purihin ninyo siya ng pandireta at sayaw. Purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta. Lahat po pala ng parte ng katawan natin ay talagang gagamitin natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May mga bibig ibinigay upang umawit, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga kamay upang ipalakpak ang ating katawan, ating isayaw, iindak, mga minamahal, amen? Yung mga makalangit na sayaw, ating mga paa, ating italon, mga minamahal, tayo po'y tumalon, lumundag. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, na tayo po ay may kagalakan sa paglilingkod sa Kanya. Na mayroon tayong kasayahan, mga minamahal, na hindi lamang napipilitan, kundi ito po ay nanggagaling mula sa kaibuturan ng ating mga puso. Aklat muli ng Awit 156, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Lahat ng mga nakarinig sa salita ng mahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved viewers, kailangan magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat binasa natin, mga minamahal, walang exempted, lahat ng bagay na may hininga, lahat ng mga nilikha ng ating dakilang Diyos, kailangan magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Amen? Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingi ng patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos, na tayo po'y samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat, umalapang Jesus, sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng pribileyo na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, at kami pinag-ingatan mo at maluwalhating nakarating sa dakong ito, o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kami po ay taus-puso, hallelujah, na nagpapakumbaba, nagsusumamo, nagsisisi, dumudulog sa trono biyaya dyan sa kalingitan. Hallelujah. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, at kami iyong patawarin sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na hindi po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain po pong kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buog sang bahayan. Umalapeng Diyos, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay namin kasampung bahagi handog, maging sa aming special offerings,
At higit sa lahat, lagisan mo po umalapay Jesus ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, umalapay Jesus, aming hinihiling umalapay Jesus ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, yung ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapay Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamalampay Jesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalampay Jesus. Amen. At tayo na po ay mga minamahal ay darako na po sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalampay Jesus, ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna, sa ating MC at bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na panusus sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal panusus sa nag-isang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang evangelista, Wildes Almeda, the prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutan turo at mga ginintuang aral ng ating nainiwan ng ating dearly beloved assistant pastor, Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanyang beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo, mga minamahal na kapatiran, sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ako'y bumabati sa ating lahat ng mapagpalang hapon at maging sa inyo mga minamahal kung saan man kayo naroon, ay aking pinapabot ng aking pagbati. At sa oras ito, tayong lahat ay magpupuri sa ating pinakamamahal sa pag-awit na natin ng joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Ang kabutihan mo sa dalampasigan ko lang ang buhay mo. Praise the Lord, bibilangin ko ang pagkukulang ko. Di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman di mapagbabago yang anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Glory, hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo
dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing darang mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sindigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Sa buhay ko. Hallelujah. Sa aking kahinaan, oh,
pagkasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kasabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord, hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madilag. O Jesus, dalangin ko, Jesus, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Oh, granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, but there's Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, but there is Jesus, none but thee. When my feeble life is so
kingdom shore, to thy shore. Glory, hallelujah. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. My dearest Jesus, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkaran. Ipagmamahal at ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y talaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo. Pagmamahal nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Mula nang makilala ka, buhay ko anong saya. Mula nang tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang tulad ko. Naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord, hallelujah. Bilang ginti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo.
sa dakila. Pag-ibig mo, Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Huwag ka na magda kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ipapamahal sa'yo. Laging sa pagsubok ay hindi ka na pababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka naiiwanan. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y nagtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangumbay dumadaloy sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay nangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Pagtakot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Palagpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay.
Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 down from His glory. Every living story, my God is Savior King, and there's Jesus is His name. He's stranger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Come for His glory, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelt in Him. Oh, as my life is easy, Lord is satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But when one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made me change and make spiritual change. Once my life is easy, Lord is satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy
harapan ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal, paghariin. Ang ulat na dulot, yung iyong paliligtas. Ibalik at ako'y galing mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal, paghariin. Ang ulat na dulot, yung iyong paliligtas. Ibalik at ako'y galing mong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, get into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Times I remember how we used to be living in sin. I tried to wake up and dream, but it wasn't really it. All the letters from so far, it's already happened to so far. But it never happened to you until you open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, but He won't let me go. Let's talk about Jesus, the King of Peace, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life to go. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life to go. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His start. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord. Something good is going to happen. Something good is in His start. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, within ka. Ko'y mabuti mangyayari, naroon din
pagpapala. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, naroon di pagpapala. Sama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Puri si Jesus sa banal na templo, hindi sinuwitan. Puri sa langit, sa lakas at taglay. Puri sa tulong ng bitara, awitan sa silyo ng alpalira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, hindi sinuwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Glory! Puri sa tunog ng trumpeta, awitan sa siliw ng panlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the world, and bring the powers of darkness and world it happy. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the walls of the enemy. In a difficult hour, He will crush by the power, and bring the powers of darkness under His happy. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the walls of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the world, and bring the powers of darkness under His happy. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Most High. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord, the Most High. Glory, yeah, to be the servants. Yeah, to be the servants. Yeah, to be the servants one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Yeah, to be the servants one more time. Oh, glad to be the servants. Yeah, to be the servants. Yeah, to be the servants one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me
I'm meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over the ring that home beyond the sky. Someday you will hear never hope and mortal good, in the glorious I do declare. For God's own sound, the gilded one, the meeting in the air. I'm going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over the ring that home beyond the sky. So singing you will hear never ever mortal ear, in the glorious I do declare. For God's own sound will be leading us, the meeting anywhere. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will all be far away. In the mighty name of Jesus, every who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, every who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, you free. Jesus, give me victory. Oh, we glory. Hallelujah, He is all from here. Victory is victory. Hallelujah, you free. Jesus, give me victory. Oh, we glory. Hallelujah, He is all from here. Victory is victory. I free Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all for me. There is power, power, the working power in the blood of the Lord. There is power, power, the working power, the precious blood of the Lord. There is power, power, the working power in the blood of the Lord. There is power, power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, the working power in the blood of the Lamb. There is power, power, the working power, the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of the Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. There is Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. When Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all
victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh, to be in the morning, when the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, he wants to be in the morning, when the saints go marching in. I shall not be moved, I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved, I shall not be moved, I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Tumawid na hallelujah, pilaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Tumawid ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, alright, hallelujah. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Tumawid ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Tumawid ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, ngayon ngayon, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro itong lalakaran, mga kasal na tatatakot. Ang mga luha ay papahirap, kapalitan ng kagalakan. May kasiyahan, ngayon ngayon, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan,
Todo my soul and all that is within me. Bless His Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At dito nagtatapos sa ating paggawitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, ay aking hinihiling na tayong muling lahat sama-sama manalangin upang muli tayong patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, ang mapagpalan ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, sa dala ng beloved Pastor Valdez Rodalmeda. Maraming salamat sa pagpalan pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagbubulot sa iyo kami lahat ay lumalapit sa iyong paan na nagsumama nagsisisi. Saan kami nasampungan sa aming mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita, sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo at kami nagsusumamo, dumadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, ang dakilang Diyos, kailangan ka namin, muli mo kami samahan. Hallelujah, lang isan mo ang mga papuring awitin namin ialis sa iyo, kasangkapanin mo gamitin, magsilbi doon spiritual na pagpapala. Kabagan mo kami, puspusin mo kaming lahat ng iyong napagdamis at balapasan siya aming kailangan as on the land of beloved Pastor Valdez Rodalmeda. Amin ang nakin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas datalis na sa lahat. Madimonyong gawa ng kaimahalang, malaki sa pagpupuri, lumayas ka sa mga kason, demons of hindrances, we bind our kason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpis pag-awitan natin ng mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joseph Villarus. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs at patuloy po tayong magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamagitan po ng mga papuring awitin. Praise the Lord. The word
the universe displays. Then sing my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sing my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sing my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. Without the waves that you doing seem to disappear from you. That's the time to hang on, and soon they will come true. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by
just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and see to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. Walk with faith in your heart. There's a light at the end of the darkness, and it shines for all the world to see. It will shine on your heart if you will let it. I was blind when it finally shined on me. There is hope in that light, for that hope land, and a shooting bomb for pain and misery. It's as near as your faith, but sometimes it's fleeting. I was blind when it finally shined on me. There's a light at the
sa silangan, ganyan kadakila. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nako Diyos sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili. Kung hindi para kay Jesus, si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sa diyang wakas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nako Diyos sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili. Kung hindi para kay Jesus, pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan.
sa tuwing nawawalay. Sa iyong mga utos, nandiyan ang pagsuway. Sa piling ko may kapahingahan. Ang iyong kabanglaan sa'kin, awa mo aking piling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paligid. Kahit na marubian na ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Malihis man ang landas, siya'y naghihintay pa rin. Sa iyong pagsusumamo at iyong pagkabalik, mahal ka ng Diyos, mahal na mahal. Di niya hahayaan mahiwalay ng lubusan. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong hambalan sa'kin, awa mo aking piling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paligid. Kahit na marubian na ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling ko may kapahingahan. Ang iyong hambalan sa'kin,
maging masaya. Salamat po, aking Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis ang inako mo. Lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukhang laman. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganting sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking lahat, ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan dito sa libutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y tutunin na, ubos sa'yo kaharian na siya hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganting sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin ko ang buhay na hiram
pagpapala mula sa'yo. Nagsulit kalakasan mo sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabangalan ibinigin mo upang makasunod ako sa bawat nahisin mo.
pag-ibig mo'y manatili nasa noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umababay, hirap at suliranin ang aking taglay. Higit akong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y lumandang. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ng lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay.
ganda ng umaga. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay simula. Amen, hallelujah. At ako'y maghahanda na aawit ng papuri sa kanayan. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, ito ang iyong kasama. Siya ang Panginoon at katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puro-puro ng gulay. Ulap pa rin maglim at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo napiling. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na buhay mo ngayon. Galing din sa kanaliman, puro-puro ng hirap at paturusan. Sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang sangilaan at katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puro-puro ng gulay. Ulap man ay magdilim at magumay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo napiling. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aking buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aking buhay. Mahal kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aking buhay. O kay sarap talaga ang magbuhay sa iyo, Panginoon. Di na kayang bibilan pa, pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y buhay siglaan. Siyo ako ay aawit ng paburit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God.
Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Padoble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We'll always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, mga minamahal, maging sa kanilang mga anak. Sa lahat nilang mga mahal sa buhay, pinapabot ko po ang magandang hapon po sa kanilang mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, nakatuwang niya po, mga minamahal, na nangalaga papagal natin mga kaligtasan, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga webcast viewers through Facebook live streaming, sa YouTube channel, sa mga followers po, mga minamahal. Magandang hapon po, mga minamahal. Tarito po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa atin, mga minamahal, na hindi po natin malilimutan magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, babasa po tayo, mga minamahal, kung gaano tayo kahalaga sa panahong ito, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Lucas 10:24, ganito po ang nakasaad, mga minamahal. Sapagkat sinabi sa inyo ng maraming propita at mga hari na ang naghangad na makita ng mga bagay na inyong nangakita at hindi nangakita, at nangarinig ang mga bagay na inyong narinig at hindi nila nangarinig, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, marami daw mga propita noon na hindi po nila nakita yung mga dakilang tanda na nangyayari po sa atin, mga hari, mga minamahal. Ngayon, hayagan po, mga minamahal. Kaya inuutosan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung ginagawa niyang mga kababalaghan, He made His wonders to remember, mga minamahal. Declare His glory to the heathen, all the nation, among all the people, mga minamahal, His marvelous works. Kailangan daw natin i-declare ito, mga minamahal, to edify the church, more on the newcomers, more on the viewers, mga minamahal. Upang sila din po, mga minamahal, ay sumampalataya, mga minamahal, na mayroon palang Diyos, mga minamahal, na nag-iingat, nagliligtas, support His salvation from day to day, mga minamahal, na mayroon nag-iingat na Diyos, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, at lahat ng bagay na ito hindi pinagkait sa huling araw na ito, mga minamahal, upang makita natin mga dakilang tanda himala na ginagawa ng Diyos sa panahon ito. Sapagkat sabi nga po nang nabasa natin, mga hari, mga propita, hindi nila nakita, mga minamahal. Naghangad sila marinig ang salita ng mahal na Panginoon, kaya maraming nangaligaw ng panahon na yon, mga minamahal. Kaya nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, hayagan na po, mga minamahal. Kaya ang mga pinagpala po natin, mga kapatid, mga minamahal, maganda po sila, mga minamahal, upang luwalhatiin ang banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, kaya maganda po, mga minamahal, ang ating mga minamahal na kapatid. Ang mangunguna po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez, sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Moranti, at ang huling magbabahagi po ang ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ating beloved Mario, medyo nalangin po ang ating mahal na kapatid. Isang dakilang pagpapalay po yung panalangin upang tayo ay pagpalain po, mga minamahal. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. nagpapaabot ng dobleng panggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa di malilimutan aral at turo
ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Odin Preacher, Kuya Budwinir, at sa kanila pong beloved Ditor. Sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministerito, mga minamahal. Ngayon pong aking mahal na sawang ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal, na siya pong unang nasib sa gawain na ito, minamahal, noon, minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako'y di pa nakakilala sa ministerito, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo ng araw, minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministerito, mga minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pagkakumberte bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, luya sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating balagawain, na kami po'y pinagkalubang po ng sasakyan tricycle noon, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal. Andyan, minamahal, na kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihan, magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na Praise wala the pong Lord. anumang Hallelujah. nangyari Praise sa the aming Lord. Thank you so sambayan ng much. araw na Thank yun, you, Jesus. minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagligtasan niya po sa atin, minamahal. Sa bawat pag-alis po sa ating tahanan na tayo po ay ginagabayan, minamahal. Andyan din, minamahal, sa aming pong barangay din po, minamahal, ay may kasiyahan, minamahal, na insidenteng hindi ko rin inaasahan, minamahal. Andyan, minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Na wala Lord. pong anumang Hallelujah. Praise the tinamaan Lord. sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagligtas niya po sa ating, minamahal. Araw at gabi tayo ginagabayan, minamahal. Amen. Praise the Sa Lord. ating mga pamumuhay, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pagdako ngayon dito sa banal na gawain, minamahal, sa pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Dahil po mayroon pong naka-assign dyan na checkpoint sa LTO, minamahal, sa bayan, minamahal. Sa aming pagdaan po, minamahal, ay hindi na po kami nakikita ng nag-checkpoint, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon Amen. Praise sa the Lord. paglalakbay po namin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-uwi ng aking mga beloved son na nagtatrabaho, minamahal, na itong weekend, minamahal, na sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po na aking natatanggap na biyayang pagpapala mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong Amen. pinakamamahal. Praise the Lord. Lang. Hallelujah. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, beloved Brother Marie Fernandez, sa buhay na pinagpalang patutuo. Buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng inahayag ng ating mahal na kapatid, nakasaad po sa banal na kasulat, katulad po kanina, mga minamahal na tayo, iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi natin nalalaman, mga minamahal.
Dakila po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po yung nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Lahat po yan nakalagay sa banal na kasulat at nagaganap po sa atin. Kaya palakpakan natin, napakabait nating Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord po mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Pili Ibanez. Sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. And Hallelujah. dobling Praise the Lord. paggalang po sa ating minamahal na Pastor Well Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila po mga beloved children, at sa inyo po mga kapatiran sa San Carlos Outreach, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Buboy Nier, sa kay Sister Vine, sa inyo po mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran. Ako'y bumabati po sa inyong lahat ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala po niya sa akin na pinagkaloob na para maluwalhati ko po siya sa dakilang oras na ito, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Sapagkat tunay nga po na hindi po natin hawak nga po yung bukas. Kaya kung may time po talaga tayong magpuri, magpasalamat, ay talaga po natin po siyang dakilain. At Amen. sapagkat Praise the Lord. sa aming buhay, mga minamahal, talaga pong simula nung una, mga minamahal, na ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon. Wala po kaming, ako, mga minamahal, na ibang ginawa kundi bantayan ko yung aking sarili kung ako na po yung nagkakasala. Hallelujah. Sapagkat tunay nga, mga minamahal, na hindi tayo perfect. Tunay nga, mga Amen. minamahal, Praise the na Lord. hindi po talaga tayo. Marami po tayong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit marami po tayong mga nagmamahal, mga kapatiran, dahil mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako pa rin, mga minamahal, ay nandito sa inyong harapan para purihin, luwalhatiin Amen. ang Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aming buhay. Maalala ko po, mga minamahal, ang aking beloved son na pangatlo. Baguhan lamang po kami noon, mga minamahal, way back 2005, mga minamahal, na muntika na po siyang masagasaan dyan, mga minamahal, sa kalsada. Ngunit kami po noon, mga minamahal, ay sumasakay pa po sa jeep. Dahil wala pa po kaming sasakyan noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi nung aking mga kapatiran, sabi nila, ano yung anak mo? Alam niyo, mga minamahal, first time kong narinig, mga minamahal, talaga nakita sa dalawang mata ko, mga minamahal, na talagang nirebuke nila, mga minamahal. Sabi nila, hallelujah, praise the Lord. Yung aking beloved son, mga minamahal, nahinto, mga minamahal, at parang na-frozen. Hindi Yeah, po talaga praise siya the Lord. nasagasaan. Hallelujah, Hallelujah, praise the hallelujah, Lord. praise the Lord. Kay buti po talaga ng ating Amen, pinakamamahal praise the na Lord. Panginoon. Yung mga bagay na yan na talagang nagbibigay sa akin ng faith, mga minamahal. At talagang pong karagdagan, mga minamahal, na kami po ay dumanas din po ng matinding mga financial problems, mga minamahal, dahil po yung abang lingkod ay nabankrupt sa pagka-negosyo ko, mga minamahal. Noong mga panahon na yon, mga minamahal, sapagkat hindi ko nga po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga pong wala po akong inisip, mga minamahal, umaga, gabi. Nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pangarap ko lang, mga minamahal, ay maging mayaman-mayaman, mga minamahal. Yun lang yung aking nasa isip, mga minamahal, which is hindi po kalooban ng mahal na Panginoon ng ganon, mga minamahal. Hindi ko nga po alam, mga minamahal. Kaya grabe yung aming pera, mga minamahal, yung separation pay ng aking beloved husband. Talagang grabing sinop, mga minamahal. Talagang halos hindi kami gumastos, mga minamahal, dahil nga po gusto naming i-invest sa business. Ngunit
ang pagkakaiba mga minamahal, dahil nga po meron kaming feasibility studies, may mga allotted budget yan. Well, tama naman yung procedures namin because we have skills mga minamahal sa mga hindi pa nakarinig na aking patutuo nga. Talagang theoretically graduate po ako ng yung abang lingkod ng accountancy. Aking beloved husband ay business course na management at with experience po kami mga minamahal. So yun lang sapat na parang tools for us or equip for us to go sa business po talaga. Alam niyo mga minamahal, after wala pang 1 year mga minamahal, yung aming pong negosyo mga minamahal na pinasok, glassware po yun noon mga minamahal. Wala pa pong 1 year. Bakit wala po talagang bumibili mga minamahal? At yung nabibenta lang namin, ginagastos lamang po namin sa pang-araw-araw hanggang sa naubos po ito mga minamahal. At to that point, na ang dami ko na po talagang utang mga minamahal na talagang dumating na po yung time na nagtatago na lamang po ako sa lamesa mga minamahal, sa kahihiyan mga minamahal. Ang aking beloved na, at ilang beloved sister na ito na nakilala ko, then nag-apply nga po siya sa akin bilang katulong mga minamahal. Ay kay haba-haba po talaga ng buhok mga minamahal. And to cut the story short, lagi po siyang nagpapatutuo sa akin at minsan isang araw nga po, sabi niya sa akin, sayang ka ate, sana ka dumalo ka din. Nakikita niya yung aking kalagayan na sobrang nahihirapan po kami. Bakit mga minamahal? Dahil pag sinahuran ko po yan mga minamahal, wala pa pong isang linggo, inuutang ko na po yung kanyang sahod, pambili ng gas namin. Which is nagtaka po ako, bakit ako pa po yung umuutang sa katulong ko sapagkat dapat ako yung nagbibigay sa kanya, ngunit binabawi ko yung kanyang sahod. May mali. Sabi ko mga minamahal, doon sa patutuo niya, minsan pag ina-analyze ko, parang may mali. Alam niyo mga minamahal, minsan isang araw nga, dumating siya, talagang grabe yung mainit talagang aking ulo. Sunday yun mga minamahal, grabe na po siya umuwi mga minamahal, yung pala sa Holy Supper. So, sabi ko po sa kanya, itong katulong na ito, pag nagkamali pa, sasabihin niya sa akin, tagang palalayasin ko o babatuin ko na lang talaga ng bote ito eh. Sabi, grabe, hallelujah, hallelujah. Ngunit mga minamahal, dahil ganun po kasama ang aking ugali noon mga minamahal. Pagdating niya nga po mga minamahal, pagbukas niya ng pinto, sabi niya sa akin, sayang ka ate, sayang, sana dumalo ka sa aming gawain. This is sana hindi ka ganyan ang mukha mo na kasimangot, nagmumukmuk, at kung ano-ano pa niyang sinasabi sa akin hanggang sa nagpatutuo na nga po mga minamahal. Alam niyo, na-touch po ako mga minamahal. Parang sabi ko, hindi niya alam magbasa ng Bible, ngunit talagang grabe yung glory, to God be the glory yung kanyang patutuo talaga mga minamahal. Pinakinggan ko, mukhang hindi niya iniimbento mga minamahal. Dahil maraming beses niya na sa akin yung pinapatutuo, ngunit hindi ko pinapansin talaga mga minamahal. Ngayon yung time na yon, talagang pinakinggan ko at consistent yung kanyang sinasabi na yung kanyang patutuo ay ganun na ganun mga minamahal. Ang sabi ko, aber sa Sunday sasama ako sa inyong gawain. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga ng Sunday na yon mga minamahal, dumalo nga po ako. Nakita ko nga po na sobrang haba nga po yung buhok ng mga kababaihan. Tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talaga nga pong grabe pong naramdaman ko yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus pagpasok ko pa lamang po. Yung hindi po ganyan yung ating pulpito ng mga minamahal. Talagang damang-dama ko mga minamahal na parang may talagang grabe pong kagalakan mga minamahal sa puso't isipan ko mga minamahal. Kaya ang sabi ko, maaring nandito yung aking hinahanap. Maaring nandito yung peace of mind na aking hinahanap. Then nag-member na nga rin din po kami ng marriage encounter group, ngunit hindi po naging solusyon sa aming suliranin. Talaga nga po mga minamahal, nung time na yon sabi ko, makikinig ako, mag-o-observe ako. At ipinangaral dito ang formula ng pagpapala ay nasa pagbibigay daw mga minamahal. Praise the Lord. At ang sabi nila ay sumunod sa pagbibigay. Akin po yung sinundan mga minamahal at chinek ko po yung aking sarili ko kung ako'y sumusunod nga doon mga minamahal. Totoo mga minamahal na ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito dahil praise the Lord. mula umpisa hanggang ngayon mga minamahal, yun lamang po yung aking formula na sinunod
at talagang tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung mga problema po namin sa financial na yan ay talaga pong tinugon po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Jesus. praise the Lord. Ang Thank aming you so mga much, maraming Christ pagkakautang, binayaran, ang aking mga anak, mga minamahal, ay nakatapos sa kanilang pag-aaral, mga minamahal. At ito, mga minamahal, talagang tunay na patuloy na pinagpapala po talaga ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Thank you so much, Ang aming mga Christ tatlong Jesus. branch, bumalik na nga po yung face-to-face, kaya talaga pong marami pong client na bookings at fully booked po talaga kami ng Thank you so December, much, and we do Christ not Jesus. accept na po nga mga bookings dahil nga po talagang grabe mga minamahal, baka hindi na kami matulog mga minamahal, kaya ganun po magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang kay butit po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sa physical na pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat niya po sa aming paglalakbay, mga minamahal. Ang dami po naming napupuntahan araw-araw, at iniingatan po kami, mga minamahal, sa mga malubuhang karamdaman. Mananalangin lamang po kami, mga minamahal. Karakad-daka, pinagagaling po kami ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Thank you Jesus. so much, Ganon Christ din po, Jesus. mga minamahal, at tunay nga na grabing mga pagsubok sa sanlibutan, mga minamahal, mga trials, mga minamahal. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus para po mapagtagumpayan ng mga bagay na yan. Kaya Praise the Lord. nais ko pong pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lamang, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. namin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless po, beloved Sister Philly Banyes, sa buhay na patutuo. Ang tao po talaga wala po magagawa, mga minamahal, sa kanyang sarili, mga minamahal. Katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, sila po ay mga professional, mga minamahal, at mayroon po silang pundo para sa kanilang business, mga minamahal. At inasahan po nila, mga minamahal, yung kanilang natapos sa pagkakuliyo, mga minamahal. Ngunit dumating po, mga minamahal, lahat ng pangarap po nila, mga minamahal, ay nawala po, mga minamahal, na parang bula lang po, mga minamahal. At doon po, pumasok po, mga minamahal, yung kabagabagan sa kanilang buhay, mga minamahal. Salamat sa ating kapatid, mga minamahal, dahil nagtatrabaho po sa kanila, mga minamahal. Siya po yung nabahaginan, mga minamahal. Naganap po yung salita ng mahal na Panginoon. Lahat ng papagal na bibigit ang lubuhay, lumapit sa akin at aking pagpapahingain, mga minamahal. Pinaunlakan niya ang ating mahal na kapatid at siya po yung dumalo, mga minamahal. At sa kanyang pagdalo, mga minamahal, sumampalataya po siya sa pagbibigay, mga minamahal. At naganap po ang pangako ng pagbibigay sa kanya, mga minamahal. At yung po nawala sa kanila, mga minamahal, sa ngayon, mga minamahal, pinagpala sila ng lubos, mga minamahal. Hindi mabilang na pagpapalala, kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat, mga minamahal. Sila pa yung umaasam, nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Moranti. Sundan po siya ng huling magbabahagi, ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Ang Lord. pinakamataas na pagpupurit, pagulwalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling panggalang po sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di po malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mamahal po nila sa buhay, sa buong Almeida family, at sa ating beloved Ordained Preacher, at sa kanila pong mahal po nilang anak, at sa inyo rin ho, mahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Ako po ay napabilang sa ministry pong ito. Kung hindi po ako kinahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, ay sigurado pong nasa alipin pa rin po ako ng kasalanan na aking ginagawa ko po noon ay umiinom ng alak, nakapagmumura, at nakapagsisinungaling din ho. At sa tuwing mag-aaway din po kami ng aking beloved ko ay minsan po ay talagang di po ako nagpapatalo ho sa kanya. Nilalabanan ko po siya. Ngunit nung ako po ay, hallelujah, tinawag ng mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At noon din po, nung ako po ay, hallelujah, problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay nag-aalala kung saan po ako makahahanap ng gagastusin ko po. Ang aking naisip ko po ay lumapit po sa mahal na Panginoon. Ang aking ginawa ay nanalangin, nagpuri, at sa tuwing gabi po ako po ay nanalangin, nagpupuri, at salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking pangangailangan ko po, yung aking problema ko po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay hallelujah, tinulungan po ako ng mahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po ay Praise the Lord. Hallelujah. Ako Praise po ay the Lord. pinagkalooban ng gagastusin ko po sa sa aking mahal na asawa ko po, at ako po ay tuwang-tuwa po na meron na po akong gagastusin sa panganak po ng aking bilabid ko ho. At noon din po sa sobrang galak ko pong makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit ang aking pinagtatrabahoan ko po ay naging hadlang po ito. Naging napakahirap pong umabsen. Hallelujah. At sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking diop ko po sa linggo o sa Miyerkules man lang, makadalo lamang po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay naglakas loob. Naiwan po ang aking trabaho ko po. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ako po ay pinatnubayan niya po sa aking desisyon ko pong iyon. At Amen. hindi po Praise ako the Lord. nagkamali. Ako na po ay 3 beses po nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! At sa aming mga pangangailangan po namin, ay ang mahal na Panginoon po ang nagpo-provide po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto sa kabutihan ng Diyos sa iyong buhay, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating huling magbabahagi, mga minamahal, ating beloved Sister Corazon Soto, at sundan po sila ng ating minamahal na mga awit. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pagpaparangal at pagsamba. Ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa Amen. lahat ng Praise the ginawa Lord. pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, year 2012 po, kung saan ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa na siya po ay may sakit na diabetes noon, mga minamahal, na naging komplikasyon na po ang kanyang sakit dahil po nagkaroon po ng kidney failure at nawalan na rin po siya ng paningin, mga minamahal, at manas na po ang kanyang buong katawan. At sa panahon na yun, mga minamahal, isang kapatiran din po ang ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po ay makakilala sa gawain ito sa pamamagitan po ng pagsishare po ng mga kabutihan ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. At kami po ay tumalima agad sa ating kapatiran na ito at nagtiwala agad sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Dahil Praise the po, Lord. sa unang dalo ng namin po, mga minamahal, tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang aking mahal na asawa po, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan ng 2 taon po ang Amen. kanyang Praise buhay. the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po, nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, andyan po ang aking mga karamdaman na taglay-taglay ko po sa mahabang panahon. Ang aking mga sakit po, may sakit po akong high blood, arthritis at nervyos po, mga minamahal. At nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa may kapangyarang pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng aking mga nabanggit po na sakit ko po, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor, Evangelist Amen. Belty Praise the Lord. Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ito po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po, mga minamahal, sa pagbabago ng aming buhay po, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, noon magulo ang aming buhay. Dahil po nung buhay pa po ang aking mahal na asawa noon, mga minamahal, andyan po na siya po ay marami pong bisyo po, mga minamahal. Andyan po ang pag-inom ng alak, andyan po malakas pong manigarilyo at napakahilig po sa barkada po, mga minamahal.
At andyan po mga minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po ngayon po mga minamahal, nasa piling na ng ating mahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. At andyan na po, pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon Hesus, ang kapayapaan at kagalakan ng aming buhay po mga minamahal. Praise the Lord. Andyan po mga minamahal na pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos mga minamahal dahil po sa mga kagalingan din po mga minamahal. Noon po mga minamahal, nung kasagsagan po ng pandemic, ako po'y nakaranas din po mga minamahal ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal, na ito po'y nagpahirap din po sa akin po mga minamahal. Ganon din po nung kasagsagan din po ng trangkaso po mga minamahal nung nakalipas na taon po mga minamahal. Andyan po na ito rin po ay nagpahirap din po sa akin dahil kakaiba po ang aking naramdaman sa sakit na itong trangkaso po itong mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil po mayroon po tayong Diyos na matatawagan dito sa Jesus Miracle Amen. Crusade Praise the Lord. International Thank you so Ministry. much, Jesus. Diyos na buhay na nagpapagaling Praise the ng Lord, ating praise the mga Lord, karamdaman praise the po mga minamahal. Dahil po, bagamat may mga pagkukulang din po tayo mga minamahal, tayo po ay magsisi, manalangin at magpuri po mga minamahal. Andyan po ang ating dakilang Diyos. Siya po ang palaging nandyan po sa atin po mga minamahal dahil po ako po ay hindi na rin po nakainom ng gamot po mga minamahal, subalit sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Evangelist Will de Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ang ating mga sakit na yan po mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos mga minamahal. May share ko lamang po mga minamahal ang mga paalala sa akin ng ating dakilang Diyos. Itong nakaraang Biyernes lamang po mga minamahal, nangyari sa akin ito mga minamahal. Nararamdaman ko na po mga minamahal sa araw na yon mga minamahal na talagang kakaiba na po ang aking pakiramdam po mga minamahal. Na ito ay hindi ko pa ito pinapansin po mga minamahal. Naligo pa po ako mga minamahal sa panahon na yon mga minamahal. Subalit, pagka kinagabihan po mga minamahal, andyan na po talagang nakakaranas na po akong sinat po mga minamahal na iba na po ang aking pakiramdam. Parang malata na po ang aking katawan po mga minamahal. At andyan po na, yun po ay nakatulog pa po ako mga minamahal. Hindi na po ako nakapanood pa ng ating overnight po mga minamahal dahil po talagang hindi ko po kayang manood po mga minamahal dahil sobrang sakit po ng aking ulo po mga minamahal sa panahon na yun. At nung nakatulog po ako mga minamahal, andyan po na ako po ay nagising po mga minamahal ng, kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, mga madaling araw na po mga minamahal noon, mga alauna na po siguro ng mga minamahal. At andyan po nakakaiba po ang aking karamdaman kaya nagising po ako mga minamahal. Parang ang tiyan ko po, masama po ang aking tiyan po mga minamahal, kumukulog po ang aking tiyan dahil sa gabayan na yun mga minamahal, hindi na po ako naghapunan mga minamahal dahil nga po yung mahina na po ang aking katawan. At andyan po na ganon po ang aking pakiramdam po mga minamahal na hindi na po ako nakatulog sa madaling araw na yun. Hiiglip, gigising po mga minamahal. Dahil po, andyan po na ang aking karamdaman po ay pagpunta ng CR po mga minamahal, andyan po na talagang nagdudumi po ako mga minamahal na tubig talaga ang nilalabas ko po mga minamahal. Hanggang dumating po ang umaga po mga minamahal, andyan po talagang malata na po ang aking katawa po mga minamahal. Hindi na po ako makatayo, nahihilo na po ako mga minamahal. At ang ginawa ko lamang po, nahiga na lamang po ako mga minamahal, talagang pinabayaan ko na yung mga alaga ko pong bata po mga minamahal. Ipinaubaya ko po sa aking anak po na katabi ko po mga minamahal, ang kanyang mga pamangkin na siya po ang makasikaso pang minamahal dahil hindi na po ako nakapagluto ng almusal ni tanghalian po mga minamahal. Dahil ang ginawa ko lamang po matulog, pero hindi rin po ako makatulog po mga minamahal. Sabi po ng aking mahal na anak, Nay, kung gagawin niyo, matutulog na lang. Hindi kayo gagaling. Sabi niya, uminom kayo ng gamot, sabi niya sa akin. Subalit, hindi na lang po ako kumibo sa kanya po mga minamahal. Ang aking ginawa po mga minamahal,
habang ako po ay nakahiga. Andyan po talaga hindi po ako makatayo kaya ako na lamang po ay nagpupuri sa aking higaan. Hallelujah. Andyan po sa isip ko po at sa aking labi nagpupuri po mga minamahal. Andyan po ang kahinaan ng aking katawan, hindi po ako makatayo. Hallelujah. Andyan po na ako po ay nagsisi po mga minamahal. Kinakasaot ko ang aking karamdaman na yan mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na sa pagkatapos ko po ng pagpupuri po mga minamahal, andyan po na ako po ay nakatulog po mga minamahal ng hindi ka ako nagkakamali mga 1 oras po mga minamahal. Andyan po nung mga alas 12 ng tanghali, nagtinignan ko yung rilo mga minamahal. Nagtataka po ako minamahal, bakit ako po ay nakatayo at biglang lumakas po ang aking katawan na bali, yung mga nararamdaman ko na yun, ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal na ating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinatigil po ang aking pagtumi po mga minamahal dahil po talagang mahina na po ang aking katawan po mga minamahal sa oras na yun. At hallelujah, praise the Lord. Sa araw na yun mga minamahal, ilang araw din na hindi po ako makakain mga minamahal dahil may kasama pong lagnat yung sakit ko na yun na mapait po ang aking panlasa po mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos mga minamahal dahil po ako po ay nakakilala sa gawain ito mga minamahal kung andyan po may mga pagsubok o may mga karamdaman mga minamahal, tumawag ka lang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, dyan po ang kanyang katugunan mga minamahal na tayo po ay pagagalingin. Sa dalangin po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will D. Almeida, kabalikan ng ating pong mga manggagawa po. Hallelujah, hindi na po ako nakainom ng gamot. Ibinalik ang kalakasan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos mga minamahal sa lahat po ng mapapapala po mga minamahal na pinakakalaw niya po, pagpapala pong financial, material, physical, hadigit ang pagpapala pong spiritual at ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tangin sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang napakabait natin dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Mga minamahal. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa atin sa ang kapurang kaluwatian, pagpaparang pagdakila, pagpapasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, ating mga beloved newcomers, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, kayo lang po magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Trust to God and will bring it to pass. Pangyayari niya lahat ang nais niyo mga minamahal. Sapagkat ang Diyos natin ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat nilikha ng Diyos ang mga tao, lahat mahal niya mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito na po tayo mga minamahal, napapuring awit po ng ating beloved Finest Generation Choir. Tumayo po tayo at samahan po natin sila mga minamahal upang purihin duwala natin pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Sons of God, march forward in the power of Jesus. God, march forward, for Jesus and the sinner in the house. God, march forward, God praise Him. Sons of God, march forward in the power of Jesus.
Praise the Lord. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mamanal. Hallelujah. Sa mga oras ito, mga binawag. Patuloy tayo makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. Dumalangin tayo na may lakit na pagsisimula sa kaibuto na natin pumapus. Tayo na sumpungan sa ating pumapagsalagsa. At itong nagiging dahilan, bakit hindi natin maramdaman ang napakatabis sa pala na presensya ng walang Panginoon. Maliban na tayo makapagsisi. Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi dadaloy ang masaganang pagpapala. Ang pagkilos na pala Panginoon sa ating kalagitnaan. Dumalangin tayo. Dakilang Diyos sa magbanal. Makapangyarihan sa lahat. Walang Panginoon. Talastas mo na babatid. Maging aming mga pagkukulang, mga pagsalagsa. Aming mga unguarded moments. Walang Panginoon. Hallelujah. Nasa iyong banal na harapan. Manuwag-nawang itong tingnan. Kundi ang aming pusong, taus-pusong humingi ng kapatawaran sa mga oras na ito. Have mercy on us. Forgive us, O Lord. Hallelujah. Igawan mo naman pala, Panginoon, ang iyong napakatabis at banal na presensya sa naming kailangan sa tuwid-tuwid. Sa matabis at makapangyarang pangalan mo pala, Panginoon, sa pagkalat ng panalangin ng taon nilang isaan. Ang aming beloved evangelist Wildy Estrada Almeida ay aming sinasaway. Ang lahat ng demonyong adlang ng kaaway. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang dakilang Diyos. Napakasarap namin. Ang napakatamis na presensya ng mga Panginoon. Kung dahil lamang mga minamahal ko'y magsusubi ka. Ating mga minamahal ko, hallelujah. Nasa amin ang pinakamainam na bagay. Hindi ba kakaito pala Panginoon? Patuloy pa natin siyang awitan. Hallelujah. Kailangan maipabot po natin sa Panginoon yung ating most sincere praise and worship. Hallelujah. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless you, our beloved Jesus Finest Generation Choir.
Talagang walang sapat na kataga na ating pong maipabot sa Panginoon. How thankful we are. Marapat lamang natin pasalamatan natin ang pinakamamalang Panginoon na sa tuwi-tuwi na tayo po'y kanyang inaaliw. Amen? Nagkakaroon ng kagaanan yung ating pong mga kabigatan sa buhay sa tuwing tayo po mga minamahal ko nasa kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. And we thank God for that, mga minamahal ko. Amen? Dapat magsikap ang lahat ng mga anak ng Diyos na talagang sa bawat pananambahan, we see to it na talagang hindi tayong uuwi ng lugi. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Namasahe po tayo, nag-prepara po tayo ng ating pong mga susuotin. Amen? Nag-invest tayo ng panahon, mga minamahal ko, talagang atin na po talagang mga minamahal ko, pakinabangan ng husto. Amen? Sabi nga, naligo na rin lang tayo. Bakit din na tayo mag-shampoo, magsabon, maghilod, mga minamahal ko? Talagang, amen? Malinis na malinis, mga minamahal kong ating pong pakiramdam. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tayo po'y darako, mga minamahal ko, sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating pong mapagbiyayang Diyos, ang ating pong Ama sa Langit, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Again, muli nating palakpakan, ating pong pinakamamahal na Panginoon, huwag tayong manghinawa. Ang mga minamahal ko, dobleng paggalang na may pagmamahal, aking pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong beloved evangelist Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga spiritual legacies ng ating pong beloved assistant pastor Lina C. Almeda, at hindi po natin pwedeng makalimutan yan, ang mga pagtuturo po nila sa atin. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryong ito para patuloy na makapag-mission ang ating pong banal na iglesia sa pamamalakaya ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa malaw Panginoon. At of course, nariyan ang ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Sa man kayong lugar naroon, sumain nyo ang masaganang biyaya at pagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pong dakilang Diyos. Pumalakpak ang bawat isa, mga minamahal ko. Wag tayong mga minamahal ko magtipid sa palakpak sapagkat meron pong mga minamahal ko, hallelujah, helpful po yan. Meron pong kumbaga benepisyong pangkalusugan yung pagpapalakpak sapagkat na-exercise po yung ating pong mga nerves sa kamay. Amen? At nagkakaroon mga minamahal ko ng magandang circulation yung ating pong dugo. Amen? Amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga rito mga minamahal ko, ilagay po natin sa lahat ng tamang lugar, mga minamahal ko, ang lahat ng bagay na atin pong ginagawa. Maging dito sa bahagi ng pagbibigay, lalo na mga minamahal ko, amen? Sabi nga mga minamahal ko, ano nga ba ang tama, ang nararapat na saloobin, the right attitude, and most of all, mga minamahal, lalo na yung tamang motibasyon sa pagbibigay. Napakahalagang katanungan yan sa isang Kristiyano. Bakit ba tayo nagbibigay? Ang sinasabi ng ilan, Brother Noel, nagbibigay ako ang pinaka-highest, talagang pangunahing dahilan ay para ako'y pagpalain. Pero mga minamahal ko, hindi po yun dapat mga minamahal ko ang tamang motibasyon. Amen? Sapagkat meron pa pong mahalagang dahilan. Amen? Napakababaw po nun mga minamahal. Sinasabi nga mga minamahal ko ng mga
nagpapatotoo, bonuses na lamang yung mga material at financial blessings, mga minamahal ko, nakaakibat ng faithful giving. Katapatan sa pagbibigay, mga minamahal ko. So ano po ba dapat, mga minamahal kong maging motivasyon po natin o kaya right attitude? Ang sabi, mga minamahal ko, ng aklat ng mga taga-Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 8, mga minamahal ko. Sinabi po rito, o ang umaaral ay sa kanyang pag-aral. Ang namimigay ay magbigay ng may magandang loob. Ang nagpupuno ay magsikap. Ang nahahabag ay magsaya. So atin pong pansinin, mga minamahal ko, yung sinabi ni Apostol Pablo dito sa talatang ito. Nang sabi dito, mga minamahal ko, he that giveth shall give with simplicity. Siyang nagbibigay ay magbigay ng may magandang loob. Amen. Kasi yung mga iba, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang dahilan, ang kanilang motivasyon, mga minamahal ko, ay yung nagbibigay para ma-recognize. Amen? With so much fanfare, ang sabi, at public recognition na tinatawag. Yung sila po, mga minamahal, nagiging sikat, nagiging, kumbaga, mga minamahal ko, talagang gusto nila, mga minamahal ko, na ma-identify sila, mga minamahal ko, bilang mga givers. Amen? Hindi dapat, mga minamahal ko, sapagat ang sabi nga, mga minamahal ko, huwag malalaman ng kaliwang kamay mo ang ginagawa ng iyong kanang kamay. It's between you and God. It's between you and God na sinasabi. Dapat ikaw at ang mahal na Panginoon lamang nakakaalam. Hindi mo na dapat, mga minamahal ko, i-announce, mga minamahal ko, amen, na kinakailangan ihipan mo pa yung trompa, o narito ako'y magbibigay ng malaki. Pansinin niyo ako. Amen? So alam po natin yan, mga minamahal, sinabi ng Mateo, kabanatang 6, talatay 1, sinabi po rito, mga minamahal ko, sabi rito, mag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. So mag-ingat daw na huwag maalaman ng publiko. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, ay giver sa ating pong banal na iglesia, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, para ang ganti ng mga Panginoon ay talagang matanggap po natin. Sapagkat kung, mga minamahal ko, nakatanggap na tayo ng public recognition, mga minamahal ko, wala na. Hanggang doon na lamang. Pero kapag ang mahal na Panginoon ang gumanti, mga minamahal ko, siksik, liglig, at umaapaw. Hindi lamang kagalakan, mga minamahal ko, ibabalik, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang 100-fold, 1,000,000-fold, or 1,000-fold, mga minamahal ko, ang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na kanyang ibibigay po sa atin. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, pagdating sa pagbibigay, mas lalong nalulugod naman ang Panginoon kapag ang pangunahing motibasyon po natin, amen, ay yung tayo po ay umiibig sa mahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, kung sasabihin natin, mga minamahal ko, para madoble, para maibalik ng mahal na Panginoon sa material ding pagpapala, kayang-kaya naman ng mahal na Panginoon yan. Pero, mga minamahal ko, hindi po pera-pera ang pinag-uusapan. Mas maganda, mga minamahal, mapatunayan po natin sa mahal na Panginoon na tayo umiibig sa Kanya. Amen? Ang sabi ng Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Napakalinaw po dyan, napakaklaro. Kung ako'y inyong iniibig, ay inyong susundin. Tatalimahin ang aking mga kautusan, at isa sa mga kautusan na ito ay ang pagbibigay. Ano pa, mga minamahal ko, hallelujah, ang mas dapat manguna kaysa mga material na pagpapala, sapagkat bonuses na lamang ito. Amen? Kumbaga, to follow na lamang, susunod na lamang. Yung salvation. Diba? Amen? Isa yun dapat, mga minamahal ko, sa magiging pangunahing motivation, dahilan po natin, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng
James ng Aklat ng Santiago, Kabanatang 2, ang talatay 10, mga minamahal ko, sa sino mang gumagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi rito mga minamahal ko, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan, subalit natitisod doon sa isa, particularly sa giving, mga minamahal ko, ang sabi mga minamahal ko ng talatang ito, siya po'y nagiging makasalanan sa lahat. Kaya mga minamahal ko, dapat manguna rin. Amen? Kung ating talagang ilalagay sa listahan, ano dapat ang mangunguna? Dapat nandun sa dulo yung material and financial blessings. Hindi dapat nandun sa unahan. Amen? Kung gagawin natin ang point of order na tinatawag, dapat ang manguna, love for the Lord. Amen? Manguna doon sa ating motivational list. Amen? Pangalawa, anong palagay nating pumapangalawa doon? Salvation. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal. Pangatlo, mga minamahal ko, yung financial blessing na tayo po, mga minamahal ko, hindi para sa ating mga sarili, ha? Iba yun. Mga minamahal ko, para maging pagpapala tayo, maging channel of blessing tayo sa ating banal na iglesia. At mga minamahal ko, sa pamamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. So, yun ang point of order. Yun ang listahan. Amen? So, malinaw na po sa atin. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. So, anong dapat manguna? Kung talagang nakinig po kayo? Love for His commandment. Love for God. Yun ang dapat manguna. Amen? Pangalawa, ano? Salvation. Pangatlo, yung financial blessing. Amen? Alam na po natin, yung magkakasunod. Amen? Pero yung kung manguna ang financial blessing, material blessing, mga minamahal ko, mali. Mali na, mga minamahal ko, motivational list, mga minamahal ko. Alam nyo yan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging matapat po tayo. Amen? Sapagkat alam po natin, mga minamahal ko na ang mahal ng Panginoon, talagang siya po ay nagbibigay ganti. He gives reward to His faithful people. Alam po natin yan mula pa noon, mga minamahal ko, na ang nanatili sa katapatan, kailanman hindi po nalugi. Kailanman, mga minamahal ko, hallelujah, hindi niya, mga minamahal, naranasan. Ang ganda, mga minamahal ko, nakaka-bless yung mga ipinapatotoo ng ating mga minamahal mga kapatiran, yung statement of faith na kanilang binabanggit, mga minamahal, kailanman hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Ibang klase pong line of statement yan. Amen? Dahil sa kanilang katapatan, mga minamahal ko, hallelujah, talaga naman, mga minamahal, dumating ang pandemya. Talagang naranasan nila, mga minamahal, na kailanman hindi sila pinagkulang ng mahal na Panginoon sapagkat napakaraming kaparaanan ng mahal na Panginoon para idaloy ang pagpapala sa atin. Amen? Ating mga kabuhayan, pinagpalang lubos, mga minamahal ko, talagang ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng atin pong mga nagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang kanila pong kumpanya na pinagtatrabahuan, talagang hindi po naapektuhan dahil sila po ay nasa, mga minamahal ko, essential, mga minamahal ko, amen, na kumbaga, yung business, mga minamahal ko, ng kanila pong kumpanya, mga minamahal ko, talagang kasama doon sa mga most essential, mga minamahal ko, na mga goods, mga minamahal ko, nung kasagsagan ng pandemya. Ano ba yung mga most essential, mga minamahal ko, na talagang serbisyo, mga minamahal ko, lalo na sa food industry. Amen? Amen? Talagang pinapalabas po sila, maluwag. Amen? At doon sa mga nagbebenta, mga minamahal ko, ng mga sabon, mga poor hygiene, mga minamahal ko, hindi po yan nawawala. Talagang grabe, mga minamahal ko, hallelujah, pinagpalang lubos yung ating mga minamahal mga kapatiran. At dagdag pa nila, mga minamahal ko, hindi na kompromis ang aming pananampalataya sapagkat nagkaroon kami ng amo na talagang may nalalaman sa salita ng mahal na Panginoon, hindi kami ni-require na magpapaksin. Grabe, mga minamahal ko na pagpapala. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah,
talagang dapat, mga minamahal ko, hallelujah, yung the right motivation and, mga minamahal ko, hallelujah, attitude, alam po natin yan when it comes to giving. Amen. So, mga minamahal ko, atin na pong ihanda. Mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, 20% yung minimum na atin pong talagang i-comply sa mahal na Panginoon. Amen. Pinakamababa, sapagat magkasama po na tithes and offering. Pero doon sa mga matatagal na mga Kristiyano, mga minamahal ko, hindi na nanatili doon sa 20%. Bagkus, mga minamahal ko, talagang nandun na sa 30, 40, 50%. Alam po natin yan na ang mahal na Panginoon, di natin kayang higitan sa pagbibigay. Amen? Amen? Wala pang nakapagpatotoo rito. Ni isa, mga minamahal ko, nang sabi nila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkautang ang mahal na Panginoon sa kanila. Bagkus, sinasabi po nila, mga minamahal ko, kapag ka nagbibigay, hindi lamang dinodoble, tinitriple, mga minamahal ko, times 10, times 100. Amen? 1,000-fold pa, mga minamahal ko, yung ipinapatuto ng mga ilan. Amen? I-recall natin, mga minamahal, ang dami pong mga magagandang patotoo, mga minamahal ko, kung paano dinaloy ng mga Panginoon, mga pagpapalas sa kanila. Himalang matatawag. Amen? Nakita, mga minamahal ko, yung multiplying power ng mga Panginoon sa kanilang buhay. That's, mga minamahal ko, talagang nakaka-bless pakinggan. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. So alam na po natin, mga minamahal ko, sa mga sinisweldo po natin, amen? Kinsenas, katapusan, sa mga ipinapadala ng ating po mga loved ones na nasa ibayong dagat, meron tayong mga remittances, amen? Sa mga napagbebentahan po natin, mga minamahal ko, sa ating po mga businesses, buy and sell, at kung ano-ano pa, mga minamahal ko na talagang ikinabubuhay po natin, huwag nating kaligtaan, amen? At least 20%. Amen? Alam na po natin how to compute, mga minamahal ko, 20%. 0.2 or 0.20, mga minamahal ko, isa lamang po ang magiging kalalabasan yan, mga minamahal ko, sa calculator. Amen? Amen? So, mga minamahal ko, hindi po talagang ang pagbibigay hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy na ipinapangaral dahil hindi po ito, mga minamahal ko, talagang kumbaga, magiging irrelevant. Amen? Amen? Puri na, kinakailangan po talaga sa atin po bilang mga anak ng Diyos. Alam naman po natin, mga minamahal ko, amen, ang mga dahilan. Purihin natin yung pinakamamahal ko. Kaya mas lalo tayong magiging motivated, mga minamahal ko. May inganyo, mga minamahal ko, na magbigay ng magbigay. Amen? Sapagkat talagang ang mahal na Panginoon, hallelujah, i-keep sa record. Ultimo, mga minamahal ko, mga sentimo na ating po binibigay, recorded po yan. Amen? Hindi po yan nakaka-alpas sa paningin ng mahal na Panginoon. Kaya we keep on giving, mga minamahal ko, hallelujah, to keep on receiving din, mga minamahal ko. Alam na po natin yan, na talagang yan po, mga minamahal ko, prosesong nagpapatuloy. Purihin natin yung pinakamamahal pa yan. Kaya atin na pong ihanda ang ating pong mga ipagkakaloob. Pang ito po'y masaganang basbasan na ating dakilang Diyos. Narito po, ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, para ipanalangin yung ating pong gagawin pagkakaloob. Pang masaganang basbas ng mga Panginoon ay ating pong